at kaugnay po ng iba't ibang issue sa traffic sa Metro Manila, makakapanin po natin si MMDA Assistant General Manager Jojo Garcia, AGM Garcia. Magandang hapon po sa inyo. Ay, magandang hapon po, Sir Ricky. No? Magandang hapon po sa lahat na nakikinig. Apo, good afternoon po. Paano po ba magiging sistema doon po sa bagong ipapatupad na high occupancy vehicle lane? Pakipaliwanag nyo nga po ito at nang mas maintindihan ng publiko. Okay po. No? Unang-una po, bago po po i-discuss sa HOV lane sa atin, kailangan po muna maintindihan natin mga kababayan yung ginawa po natin sa yellow lane, no? Na maging effective siya. So ito naman, nakita natin na medyo bumalis po talaga yung yellow lane natin, yung mga public commuters. So yung mga private vehicles po, lagi namin sinasabihan yan dahil may mga reklamo na nasasayang ang kalsada, hindi nila nagagamit, wala naman dumadaan. Ang sabi po namin, kung lahat ng tao po, yan ang iniisip, eh papupuno po yan at babalik tayo sa dati. So dito po, binibigyan lang natin ng importansya o pribileho yung mas nakakarami po. Na isang bus po, laman yan, 40 o 50 ang kotse po eh, isa. So ngayon po, may garoon po kami ng study dyan na sa EDSA po, more than 50 to 60% po niyan ang nagmamaneho mag-isa lang po. No? So yan, nausin po natin yung sa HOV po, high occupancy vehicle po, ang laman po, no? Yung dalawa po, ang laman and more. So ito po, kaya naman natin ito naisip kasi talagang alam na po talaga natin ang problema ngayon eh. Kaya po nagkakaroon ng congressional hearing dahil alam naman po natin na talagang volume po ang cost ng traffic. Napakarami po sasakyan, kulang na kulang naman po ating mga infrastruktura. Ngayon, may mga ideas kung po lumilito po, like mga ad-even, two-day coding. Ito po yung pagbabawas directly ng mga sasakyan. Pero nung pinag-usapan po namin ito sa Metro Manila Council, ang inisip po nila, okay, mapapaluwag ang EDSA kung 50% ang mawawala dyan. Kaya lang, pupunta po ito sa mga side street, so mapupuno po yung mga LGUs natin na magbabarabara rin po at magta-traffic. So sabi rin namin, ito yung parang band-aid solution. Apa. Kasi nga, in 5-10 this time, makakabili ka ulit ng isa. So dadami lang ulit ang ating mga sasakyan at wala naman po karamihan sa ating mga kababayan. So ito po yung magiging abala na naman sa kalsada. Kaya po itong HOV po, kaya po natin ito naisip, kasi alam naman po natin ngayon, no, ang middle class po dito sa Metro Manila, sa pamilyang lima, nasa dalawa, tatlo ang sasakyan niyan. Kaya kung kayo po ay mag-asawa, imbis na mag-iwalay kayo ng sasakyan, isa na lang po ang gamitin niyo. So dito po, wala pong advantage kahit madami kang sasakyan, dahil ang binibilang po dito, yung tao sa loob, hindi yung plate number ng sasakyan. So dito po, binibigyan natin ang privilege yan na pwede silang dumaan ng special lane, yung pinakadulo po na malapit sa MRT, no? Para at least po, kahit pa paano, baka pwede mag-carpool sila, magsama sila. Apo, meron ho bang kumbagay exemption sa paggamit ng mga special lanes na ito? Of course, lagi naman po may exemption dyan. Like sa yellow lane po natin, baga ito po yung emergency vehicle or government vehicle ng bus, like policeman, ambulansya, bumbero, yan po, okay, mga private po na talaga emergency, pwede naman po dumaan yan. Ang sabi naman po dito lang, eh, pinapakita lang natin na kung wala po tayong gagawin, tuloy-tuloy na po habang buhay na po talaga yung EDSA na ganyan. Ito po eh, nag-way lang tayo na sana eh, magbigay ng incentive yung dalawa po na nasasakay sa isang sasakyan para at least po eh, mabawasan naman po yung iba, yung physical bilang po ng mga sasakyan. Apo, ang matitira ho, ang dadaanan ng kumbagay isa o dalawang pasahero lang ay yung gitnang lane plus magkakatabi na ho sila ng motorcycle lane. Ganun po ba mangyayari? Tama po yun. Kung bibilangin po natin, ang yellow lane po natin, ito yung 1 and 2 lane. Yung 3 and yung 3 po, ito po yung sa private, and yung 4 po, ito yung motorcycle at private, at yung 15 po, dito po yung HOV lane natin. Yung HOV lane po natin, pwede rin po gamitin ng motorcycle yan pagka umo-overtake. Kasi nga po, ang mobility naman nila, nilalaman nila na kaya sila nagutor dahil nakakasingit, nakaka-overtake. Ito po, pinayagan na rin ni Chairman na mag-overtake sa kaliwa, huwag lang po sa kanan dahil napaka-delikado po